ating light brown. Come back again dito sa aking YouTube channel, Boss Speed the Painter. Magtitimpla tayo ng light brown. Ayan, may puti tayong automotive matte white. Siyempre may maroon tayo. Maroon yung ating gagamitin na kulay kasi pag international red masyadong pula. At siyempre may black matte tayo. Automotive black matte. At yellow. Ayan. Ang ating titimplahin ay light brown. Lalagay tayo ng maroon. Puti. Lagay lang natin maigi para ma-mix siya. Ayan. Automotive white matte ang ating mimix. Lalagay tayo ng yellow. Automotive yellow. Madali lang po itong ating imimix. Light brown color. Automotive. Lalagay tayo ng automotive black. Automotive yellow ating ilalagay. Siyempre mga boss, at kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, Boss Speed the Painter, at hindi mo man subscribe ng ating channel, paki-subscribe, like, at siyempre mag-comment at i-click nyo na rin ang bell para maging updated kayo sa aking mga video pang i-upload. Maraming salamat sa inyo. Sa inyong tulong ay magagawa natin ang ating mga adhikain sa buhay. Once again, automotive matte white. Ating mga pangulay ay automotive maroon at automotive yellow at automotive black.
nilagyan po natin ng puti para kasi maputla yung gagayahin natin. Kasi pag walang puti, pwede na tayong dumayrik sa pwede na tayong dumayrik sa mga high color. Pero nilagyan natin ng puti para hindi siya ganong high color ang ating mimix na brown. Dapat talaga yung imimix natin brown ay tatlo lang, yung itim, maroon at yung yellow. Pero nilagyan natin ng puti para hindi siya masyadong matingkad ang kulay, medyo maputla. Para medyo maputla siya. Ayan, malapit na siya. Light brown. Yan yung ating gagayahin. Ayan. Sige na lang. Ayan na ang ating brown color. Ang ating light brown.